Nanggaling pa sa London ang grupo ng social worker na si Lynette Aquino para makiisa sa selebrasyon at canonization ni Mother Teresa sa linggo sa Vatican. Miyembro si Lynette ng Sacred Heart Rosary Group na umiigot sa iba-ibang bahagi ng Europa para ipagdasal ang kapayapaan at mabiyayaan ang lahat ng mga kapuspalag, lalo na sa Pilipinas. Para sa kanila, nararapat lang na maging santo si Mother Teresa. Isang madre na walang discrimination, buong puso niyang tinatanggap ang mahirap at may sakit dahil sa pagmamahal niya sa Panginoon. Taga-Roma si Mang Buddy, kahit hindi Katoliko, tiniyak niyang dadalo siya sa linggo ng canonization. Meron akong mga nagustuhan sa kanya. Of all mga nun, no? Humble kasi siya eh. Ipinanganak noong 1910 sa Macedonia, Yugoslavia, si Agnes Bojaxhiu o Mother Teresa ay nakilala dahil sa kanyang debosyon sa may hirap at may mga malalang sakit. Itinatag niya noong 1950 ang Missionaries of Charity na may mahigit 4,000 sister sa buong mundo ngayon. Namatay si Mother Teresa noong 1997 sa edad na 87 years old. Dalawang milagro ang idinidikit sa kanya na naging dahilan para siya ay ma-beatify o magawaran bilang santo noong 2003 ni Pope John Paul II. Una ay ang paggaling ni Monica Besra na taga-India na nawala ang tumor sa tiyan matapos magdasal kay Mother Teresa, at isang lalaki na taga-Brazil na gumising matapos ang mahabang panahon na coma bunsod ng karamdaman sa utak. Isang exhibit ang binuksan kahapon sa LUMSA University di kalayuan sa Vatican. Makikita sa exhibit ang ilang gamit ni Mother Teresa, kabilang ang upod na sandals na matagal niyang ginamit sa pag-iikot para ikalat ang utos ng Diyos. Naroon din ang mga medalya at parangal na natanggap sa iba-ibang government agencies at NGOs. Maliban sa Nobel Peace Prize award si Mother Teresa noong 1979, ang hindi alam na marami siya ay Ramon Magsaysay award rin noong August 31, 1962 sa kategory na International Understanding. At sa tuwing tatanggap ng award, paulit-ulit na sinasabi ni Mother Teresa, hindi siya nababagay sa anumang parangal dahil ang buhay niya hanggang kamatayan ay hindi para makarating sa langit, kundi patuloy na magbibigay liwanag sa mga nasa kadiliman. Danny Buenafe, ABS-CBN News, Rome.